Tumingin ako sa aking bintana nang makitang palubog na muli ang araw. Halong asul, pula, at kahel ang nagpapakita sa ating langit. Sa 4 na silid na nirahan, 4 na buwan at higit pa, tila ba'y nasanay na ako. Tahimik, kalmado, malinis at hindi magulo. Ngunit sa kabila ng katahimikang ito ay mayroong gulo. Mayroong ingay at pagbanta. Sa mga kababayan ko, kayo, ako, do not panic. Huwag kayo masyadong may stress na parang hindi mo na magawa ang gusto mong gawin. Pwede pa rin, pero may restrictions tayo. May mga kondisyon dahil nga sa crisis. Araw-araw, paulit-ulit, gusto nang makawala, hangad nang makalabas. Dahil nakakabagot at nakakainip. Ano pa ba ang pwedeng gawin? Dahil sa quarantine, may bago ako natutunang gawin.